tayo sa Petit Sianggawan. Katatapos lang na naman ng ulan kagabi at ang dami na namang mga basa na halaman. Siyempre, lahat basa. Pero, at least, ang ganda. Ang ganda ng balita dahil nagsisilakihan, nagsisisiglahan, grabe. They're all blooming. Lush. So lush lahat. Magmula kay Anthurium, kay Philodendron. Ayan, nakita nyo naman. Grabe. Pink Princess. Pink Princess ko, ewan ko kung bakit ganito na pingawan. And then, itong problema ko, lagi pag bago, walang variegation. Ayan, bagong leaf niya, wala ring variegation. Pero meron na naman tumutubong isa. Okay, may nag-comment dyan sa mga videos ko about plants. At ang sabi, not just twice, maybe 3 times na pabalik-balik niya one person only. At ang sabi ay, lagyan ko daw ng sugar. Totoo po ba na ang sugar ay magpapa-variegate ng tanim? Ang sa akin naman po kasi, natatakot ako dahil nasira po ang halaman kong Bilitay na giant dahil sa langgam. Kaya hindi ko nilalagyan. Sorry po, pero please comment down below kung i-insist ba natin na lagyan ng sugar. I don't know kung talaga ba ganun. Binibisita lang namin itong aming halaman ngayon, mga halaman. At nagsisilakihan, tingnan nyo naman ang dahon na fiddle leaf natin. Grabe, giant. Ha? Ang giant lahat? Ha? Ang giant lahat? Ha? At you look here. This is good news. Namulaklak na. Kami. Namulaklak na si powder puff na may pink and white na flower. Ala! Dapat magano tayo, magparot tayo nito. Bigyan natin si Ma'am Elena. Magparot tayo ng Hindi mo may ganyan sanga. siya, malaki na yung puno sa kanya, di ba? Hindi, wala siyang ganyang flower. Wala siya ganyan. O di, mag-ano tayo, Dapat markot. bigyan din natin kasi nagbibigay siya lagi ng halaman sa amin. Si Maglagay tayo na, markutin natin yan. Markutin namin yan. Hmm. Siguro, it needs time. Mga siguro a month. I don't know how many days bago mag-rose. And then, look at this! Look at this! Wow! May fenestration na siya! Look at this, may fenestration na siya, guys. Yung Epipremnum pinnatum aurea. Yung aurea natin ay may fenestration na. Look at that. Ito ay ang liliit lang ng mga dahon noon. Ngayon ay may fenestration na. And then, wow, lalaki. Lalaki ng dahon. Ha? Wow. Wow. Ang gaganda. Napapaklap ako. Very behave ang mga halaman natin ngayon. Ang ganda, super gaganda. At ang lalaki, ang sisigla, talagang buhay na buhay. Wow, wala akong masabi. Ito lang. Dapat tanggalin na ito, nag-brown. Look at this, kawawa naman siya. Nalantutay siya. Siya Putulin. lang ang lantutay. Putulin natin yan. Oh my gosh, oh my gosh. Tingnan mo naman si Warsiwichi. Wow, nag-lush na si Warsiwichi. At meron din tayong golden pothos under this. Oh, ito. Wow, nagsanga-sanga guys. Grabe. At si Scissors. Wow, ganda. Wow, ang ganda lang nito ha. Parang artificial ha. Oh. Ano pangalan nito? Nakalimutan ko. Yun nga, hindi ako masyadong mahilig magngangalan-ngalan. Di ba may maliliit pang ganyan? Oh, yan, giant naman yan. Look at that. Why no flowers ang powder puff na red natin? Why? Nakain ng ibon. Ayun, kinain na naman ng Eh, meron ka pala nitong maliit na bambino. Ganito? Wow. Ha? Small bambino, oh. Oh. Yan, bambino. Wow. Eh, teka. Bambino, liliit. Wow, tinubuan na lang ng mga weeds kasi hindi nadadalaw. Ayan. Ngayon lang uli nadalaw. Ayan. Wow, dalawa na siya, oh. See that? Lagay natin doon. Look at that. At ito naman, itong ganito oh, Yan. dumadami na dumadami. Every time na pumunta ako dito may tumutubo at ang sisipag nilang tumubo na punurin yung ating pader. Ha? Ito yung namumunga na parang pakwan. Ang dami oh.
See that? Ito naninira eh. Naninira, ini-invade niya yung kanyang ang mga tanim eh. Ayan. See that? Ayan, ayan. Wow. At ito naman, Ah. ito lumami na. Ayan oh. Lumami na ito. Ayan oh, lumami na. Ilipat natin ng pot yan. Ilipat. At yung mga ano natin, algo natin pa, ang dami na oh. Dapat ilipat na sa pot. Dami na namang anak oh. Oh, Ay, super oo. dami. Hindi na si Kaso. Ah. Ang daming anak oh, super dami. Wait lang. Natatakot tuloy ako kasi si Boy Darilay, yung classmate ko sa Ubay, ang sabi eh, baka raw may baksan na. Kaya tuloy na natatakot na ako. Look at this. Wow, ang Oh. daming anak. Grabe. Lilipat ko ngayon, lilipat natin to. Ang dami. Picture mo nga ako. Aray ko. Pang thumbnail. Hindi pa sapat ang video. Tanggal sa ka. Ang laki na ni ano ni Mayaman na Kahoy. Ang laki na oh. Si Mayaman na Kahoy oh, ang laki na. Mayaman na siya. Mayaman. Oh. Kasi tinatawag nilang Saka ito, tayo? oh. Anong tawag nila dito? Pobreng kahoy daw. Pobreng kahoy. Datong kahoy ang tawag niya. Tingnan mo to, mga sanga lang ipilipil. Ito pa ba? Dali mo. Lumaki na ng gusto yun oh. Tingnan mo naman ito. Wow! Magnificum is very magnificum. Kadyo. Wow! Ang gwapa! Ang laki! Ang Ang laki. lalaki ng mga dahon, oh! Wow, grabe. Wow! laki. May bago na naman dito, oh! Grabe, very healthy. Oh! May bagong dahon, oh! Ganda, no? Oo, Ganda! ang laki na. Uy, si Red Congo natin na maliit. Ang laki, no? Ito oh, ano, kasama niya. Wow! What is this? Uy, ito si ano oh, lumusog na oh. Kakat-kat na siya oh. Ang pangalan niya ganyan, si ano, Kuya. Ha? Kuya ba yan? Kuya? Ang laki na ni Hoya. Yes! Oh, itong galing uba ito oh, si ano. Oo, itong weed na ito ba? Tataasang na. Katanggalin ko. Ang daming weed na ganito. Hoy! Bakit nyo ini-invade yung halaman? Ha? Kayo ha? Para rin tao to eh. Ayaw niyang mag-grow na ma-beautiful yung tao eh. Ng plant eh. Yung katabi niya ayaw niyang maging beautiful. Ito talaga naninira. Parang taong chismosa. Naninira ng kapwa. Parang ganun ba? Sarap damo. Oh, oh, oh. Diba? Ang dami. Ay! Nasira, tama. Nahila Pwede mo. pa rin yan. Yan. Oh, tingnan mo yan. Uy, namulaklak ulit ito. Oh, namulaklak. Wow, ano yan? Si ano, namulaklak oh. Wow, beautiful. Daming weeds. Tingnan nyo dito guys, para ng forest. Ay, forest, jungle naman talaga to. Jungle without animals. Wow, ang laki na niya ano oh. Ang laki na oh. Si ano? Si color oh. Dami. Pwede nang ano yun, kaya lang yung katayin nito. Ang laki na oh. Grabe na. Ang daming weeds. Ang lalaking weeds, baka. Sira itong mga ito. Daming weeds. Oh. Ala. Oo, ang dami na 1 week lang. Ala, ang dami ng weeds doon. Tanggalin natin yan. Mayroon lang biglat dito. Oh my God, may python na. Yun ang sabi ni Darilay. Lupot to si Darilay ah. May Wow. python na. Oh, wow, giant na to. Ano ba ito? Giant na kayo, huge kayo. Oh. Oh, yan laki. Ay, Uy. tingnan mo naman ang Uy, anong kaliban. nangyari kay bat plant oh? Anong nangyari kay bat plant ng luntoy? Tingnan mo ito pa. Pero healthy siya, healthy. Oh. Ang daming weeds. Uy! Hindi, sira mo yung beautiful plant ko ha. Para kang tao naninira ng kapwa tao ha.
Ano ba ito? Ala, sinira na niya. Natakpan na si ano oh. Tinakpan niya, Itong oh. si ano. Sira ulo ito. Ito pa, oh. Ah, mamaya, tanggalin natin lahat yan. Ala. Oh my God. Ay, nako. Itong mga weeds na ito, talaga, itong mga jablo ng halaman, Tukan. naging vine. Kangkong na yan. O, kangkong ito, itinanim ko dun sa ilalim. Kangkong yan? Kala ko sagbot yan. Hindi, kangkong yan. Tinanim ko yan. Kaya... Oh my God. Oh, yung ano, yung cheating princess oh, ano oh, humaba oh. Ha? Nagkaroon ng ano doon sa taas Oh oh. my God, ang Cheating laki. princess yan, oo. Wait lang. Hindi ganun. Pakita natin. Hindi ako makapunta dun. Takot ako, baka may python. Yan, Ah. ako natuliin natin, alagaan natin. Tatakot na tuloy ako. Ulo. Ilabas mo na lang mamaya. Halika. Naku na, nabigyan na yung jungle na talaga. Ang jungle na gyud. Yan oh, My God. cheating princess oh. Oh, ganyan na yung tsura tapos mamaya tumubo siya, oh, cut siya oh. Yan oh, haba. Diba? Tapos ganyan sa top oh. Oh. Cheating princess. Ano siya man, nasagot man eh. Yan, nagkatumbahan dito. Sira, sinong dumaan dito? Ang dami namang weeds dyan na, oh. Ang kapal, oh, papa, doon sa puno. Oh. Ala, grabe, porkit maulan, ang daming weeds na ano, nagsitubuan yung vines. Ala, ang dami, papa, in-invade na nila ang mga, ano, mga plants. Oh my God, look at that, ang kapal. Kapal na mukha ng mga ito. Ang kapal. Sinisira nila ang kagandahan. Mga walang modo. Parang mga tao rin to, naninira. Ayan. Usong-uso kasi ganyan ang siraan, guys, dahil eleksyon. Malapit na eleksyon. Ayan. Bakit ganyan? Walang delikadesa ang mga ito. Tingnan mo naman yan. Oh my God, dami na natanggal ng lakay ko. Ayan pa, oh, maakyat siya tricolor, oh. Ito, oh. Yan, oh, fine, oh. Look at that, very long, oh. Ang kapal, oh. Kapal na mukha niya, na. Nasira na ang Petit Jungle 1 ito, guys. Ito yung parte na yung pinapakita sa inyo kung naabot. Kasi pag nag-live ako, wala kasing signal hanggang dito. Pero magpa-upgrade na ako. Siguro maabot na dito. Next Sunday, pag may awang Diyos, mag-live ulit tayo, guys, ha? Oh my gulay. Ang daming weeds. Oh my God. Busy manggod yung ano, yung Busy yung mga yung Taga-alaga, ano, eh. sa pag-ukay-ukay ang mga ano rito. Bahay krutons oh. Ay sandal ko. Olo, natumba. Sus na utsing yung mga pa. Uy, nag-variegate na si Banana. Uy, si Banana tree, variegated. Wow, look at this. Variegated na, si Banana. It's a surprise. Ala, nag-variegated. Golden banana. Ang ganda. Look at this, ang mga candle plants. Mga candle plants nandito. Naku, in-invade na talaga siya. Mga mayana, mga... Sa krutons mo oh, Ay, natatae no. crotons, kawawa naman. Kamangka. Kawawa naman si Nabayaan mo si crotons. red crotons. Kawawa naman si crotons. Crotons. Oh, tingnan mo naman yan. Hala ka. Ang daming ganito. Oh, yung ganito ba? Yung ganito, yung ganyan. Parang pakwan ang bunga. Ayan. May mga tinanim pa ako ditong pobreng kahoy. Ayan, oh. Ini-invade sila ng mga weeds.
Ang daming weeds. Oh my God. Oh, tingnan nyo yan. Tingnan nyo naman yan. Dapat makuha yung root ng nandyan na gumapang na ano, vine. Grabe. Ano pa yung weeds? Yun pa ang malakas tumubo. Bakit ganun? Sana kung yung tycons ko sana, kung ganito tumubo, ang ganda, ang saya sana, di ba? Ano bang nangyari? Kung ano pa yung weeds, siya pang magaling tumubo ng gusto. Oh my gulang, nandito yung puno. Ayan ka. Ito yung puno niya, Papa. Oh, matanggal mo lang itong malaking puno ito. Yan na. Nakuha ko ng source. Yan. Ito, Kunting dito, kunting. buno, hindi. Dapat uproot. Ha? Dapat pilain para hindi na siya tumubo. Ayan ba? Ito. Ayan o, yan. Aray, ito. Ayan, tanggalin mo. Yan. Ito pa, isa pa. May isa pa. Yan. Yan ang puno niyan. Yan. Lumaki. Diba? Yan, nakuha rin. Ayan, naging forest na dito. Tingnan nyo naman si Miliona. Oh my God. Ay, mga weeds. Di bale, babalikan ko to mamaya pagkatapos ng video na ito. Balikan natin. Ewan ko lang ha, kung may lakad na naman. Naku, ewan. Mabisi na naman. Kailangan naman kasing maghanap buhay tayo, guys. Kung hindi naman tayo kumilos, ay sino naman ang kikilos para sa atin? Ha? Kailangan nating magsipag. Pero, see to it na madalaw-dalaw din ang mga plants. Ayan, nadalaw namin at least yung mga sumasakal sa kanila at naninira ng mga walang hiya at mga walang modo, walang ginawa, kundi sirain ang mga kagandahan nila. Ganyan sila eh. Alam nyo, itong mga weeds na ito, ayan, sinisira yung mga plants, no? Ang sama. Okay? No? Ang ganda ng mayana na ito, yung pink na yan. I love that. Marami pa dun sa dulo, pero nakubera ng weeds. Yun o, natumba. Tinumbang mo yan. Lapit pa. Bakit mo tinumba siya, no? Uy, may anak na. Sino? Tumubo, oh. Ang daming anak. Ay, nako, ilagay mo doon at paanakin natin. Oh. I-transfer na yan. Ush, mahal ang ganito, eh. I-transfer natin yan. Nanganak siya, oh. Kaya pala lumabas siya na siya sa ano yan, no? Whale fin ang tawag yan. Si whale fin. Oy, ang ganda ng tubo ni tricolor. Nanganak na siya, oh. Nanganak na siya. Nanganak na siya. Si burl marks natin. Asan ang variegated nito? Asan yung iba pang burl marks? No. Ayan o. Si burl marks. Lagay ko dun sa loob. So, burl marks. Yung variegated. Ito. Diba? Ang gaganda ng mga tanim. Anong happiness na ibinidinudulot sa atin. Oh, si Paraiso Verde, ito yung isa pang Paraiso Verde, yung isa inakyat na natin sa taas. Ay, ang gwapa, no? Oh, may bago na naman siyang leaf. Kita mo? Oh. Ayan. At mag-propagate daw kami ngayon. Ito naman si Golden Leland Miano. Golden Leland Miano. Ayan. Ang ganda. At ito yung na-propagate natin na Gigantium. Ayan, guwapa din. Naku, paano ka? Si Deliciosa, natumba. Ano nangyari? Natumba rin si Billy Tay. Ito naman si oh my God, Japan Tiger Albo. Japan Tiger Albo na Borsigiana. Ayan, ito naman ay si, asan ang pangalan mo? Skindapsus.
Scindapsus triubii Moonlight. Triubii Moonlight. Ayan. Oh my God. Look at that, guys. Oh, ito si Goaldi ay gwapa din. Ito naman si Scindapsus pictus setin Pagos. Ayan. At dito, tingnan natin dito. Anong mga balita dito? Uy, 656. Anong tawag dito? 6569. Ay, ano nang tawag dito? 656 9 ba yun? Ito yun si White Wizard. Ang laki na ng puno. Ayan. At meron na namang isang dahon na bago. Ito naman si White Wizard na propagated. Ilagay ko lang dyan. Oh, anong nangyari? Papa? Papi? Where are you? Papi? Nasaan ka? Bakit kumilos yung ipil-ipil? Ha? No, may mumu. Ayan yung mga ano natin guys. Ang lalaki na. Yung mga... Uy, nasaan ba siya? Ikaw ba kumilos niyan? Ikaw ang naggalaw niyan? Okay. Okay. Bakit anong Kasi ang gagawin mo? daming dumi sa taas. Oh, grabe. Oh. Oh my God, daming dumi. Daming dahon. Oh, kahit isabi na daw. Oh my God. Oh. Grabe na, ang dami. Wala, nadaganan na yung screen. Oh, ingat ha. Yung bigonya dyan sa ilalim mo, baka magalaw mo. Mabali, malutong yan. Wow, ang ganda naman ng ating papay. Sobrang laki. Sobrang giant. Tignan ko nga to. Alang kapal. Nito. Kumapal na ito oh. Papa, kumapal na itong begonia na yan. Oh, ang kapal na kayo. Grabe Ayan, na. lalo pa sa taas. No? Pwede mo nang padamiin yan. So kaya no, Dami, oh. padadamihin natin yan. Padadamihin natin. Oh my God, anong nangyari? Why? Ito naman, di naman lumalaki. What will I do to make this big? To make it bigger, I don't know what to do. Ha? Ano na? Ha? Okay. Magpaalam na tayo at mahaba na ito. Nakita naman na nila. Okay? Oh my God, look at me. Ang pawis. Ang pawis. Look at me. Hmm? Hmm? O, Papa. Paalam na. Look at me, I'm Sandra. Ay, nako. Wala, pawis naman. na. Oh. Pawis na. Okay, so bye-bye. See you again next time, guys. Magkita-kita tayo on the next video, okay? Ito, ito, See may you isa. again next time, guys. Meron siyang isa, oh. Love you guys. Take care. Tumutulo na yung pawis.